challenging palang pagpuntihan dito mga guys, no? Parang paakyat pababa. Ang literal na bundok pala itong pupunta natin guys. Yan. What a view guys, what a view. Ang ganda. Na-short ka. Malapit na! Malapit na ako matumba! Kabritan. Nanti pa ka na. Happy birthday na lang sa'yo! Kapag hindi, walang kakawala ah! Talagang nakahawak sa'yo ah! Kapag Gano'n, humpay na awat ini. tibay mo muna yun eh. Ganun yung Instagram pandaan yun. Ang dami ng kusa. Ano eh? Walang model daw, walang model daw. Man! Papa Jeff, kailangan nila ng cameraman doon eh. Nga po, kawit. Akyat, akyat, akyat. Look at that guys.
Yeah. Wow. Wow. Matarik, matarik. Nice. Yan. Ayan guys, pagkatapos ng mga mababato, matatarik na daan. Alright. Ah, paket ah. Wow, overlooking view. Look at that. Oh man. Wow. Caught in the crossfire.